Yun na, nakagat sa puwit. Salamat po tayo Mento and like and share po. Kamba, kadagat ulit to si Idol nandito. Ganda ng paglalabanan namin. Ito sa akin Black Panther oh. Ayan oh, itim na itim oh. Tapos sa kanya yung Butterfly, Pokemon. Pokemon siya ba? Siguro lagyan natin ng lens to para luminaw. Ang labo eh. Lagyan mo. Ayun. Yan. Yan. Yan, okay yan. Okay. Sige. Fight tayo, fight. Sige. Shoutout sa'yo, Kasakmal. Yun, salamat. Sa likod siya. Eto na, tingnan nyo ha. Ayan, di ba, luminaw na. Ayan, nakitang-kita nyo na, Black Panther. Pakita mo yung sa itay. Butterfly yan. Pokemon yan. Shoutout sa'yo, Spider-Dog. Nag-comment siya kagad sa in-upload natin. Shoutout sa'yo. Shoutout kay Spider-Dog. Ayan. Kay Bobbles TV. Yan, game na. Ay. Okay. Game na. Oh, yun. Uy. Oops. Uy. Laglag yung Pokemon. Baka nagpapauna lang yan ha. Tulad ng isang video kanina. Laglag ang Pokemon agad. Yun na, nakagat sa puwit. Ang ganda ng laban. Kumagat siya sa... Yun na, nakagat sa puwit. Ang ganda ng laban. Kumagat siya sa stick kasi yung akin eh, oh. Kumagat siya sa stick eh. Pero may tama rin siya, oh. Nakakagat sa stick yung akin, kaya wala, hindi nakaganti. Wala na. Talo na to. Ang bilis ng pangyayari. Magaling to kay Kadagit. Yan na naman. Binitawan, nakakagat siya. Binitawan niya. Nakakagat niyan sigurado. Bandera rin, no? Ayun, no? Sige ka tayo, isa pa. Basagin mo na yan. Nakagat din siya, basta bumitaw na ganon, nakakagat din. Mali yung kagat ng akin kasi kanina sa stick kumagat eh. Bandera na. Bandera na, oh. Wala na rin, dahil na rin kumagat. Talikuran na. Ayan. Sige, wala na. So talo tayo doon mga kamba. Wala talaga. Talo. Iyan na natin to. Lubog natin sa tubig. Mga gagamba. Suportahan po natin si Tatay Mendo. Mag-subscribe kayo. At syempre si Kasakmal. Ito. Kasakmal, ayan o. Lubog muna. Ingat kayo, baka masakmal kayo. Ay. Pili ko hiramin na. Ay kakain ng mga chikitin. Namatay yung salmon. Namatay doon yung salmon. Ilan? Dalawa? Kami kanina. Yung isa pa lang, oh. So, ayun mga kamba, maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Peace out! Hi! Subscribe po kita Mendo. Like and share po. Bye!